Happy weekend mga kakogi! Nagustuhan nyo ba yung bike build natin na Monster Cross? Parami na ng parami nagkaka-interest sa bike build na kagaya nito. Lalo't makakabuo ka sa murang halaga at versatile, meaning pang overall terrain. So yung mga highlights ng bike na to is yung Devil Hunter 1 frame na nilagyan natin ng Shimano 105 group set, pero gumamit tayo ng alibyo sa crankset. Mamaya magkakaalaman kung bakit mix yung setup natin. I-explain ko rin sa video kung paano ko siya binuo with small tips sa pagbuo nito. At syempre yung pinakahihintay ng lahat is yung bike build cost. Okay, sige, let's start. Sinimulan ko yung pagbuo sa wheelset. Kung mapapansin nyo, nakakabit na yung tires and naka-align na yung spokes. Sinabihan ko kasi yung may-ari ng bike na ipabuo na sa professional mechanic para pag dinala dito sa bahay, diretso buo na. By the way, din sa mga gustong malaman kung ano yung brand ng tires, this is Maxxis Icon Exo Tubeless Ready. Yung size is 29 by 2.2 and yung color niya is tan wool kaya medyo dark. Kinabit ko yung rotors which is ball type and yung cassette type na 105 11 speed. Yung fork nga pala is carbon fork, carbonium yung brand, non-tapered 29er. Dahil nabuo ko na yung gulong, mas madali ko na may kakabit yung frame. And this time, sinukat ko muna yung tamang haba ng steerer tube. Gumamit ako ng tatlong spacer, 5mm each, dahil mas minabuti ko na mas mahaba para may room for adjustment in the future. Then once nasukat ko na, gumamit ako ng lagaring bakal para magputol ng carbon fork. Hindi kasi pwedeng gumamit ng pipe cutter. Ipwersa kasi yon, baka madurog yung material. Gumamit lang ako ng pipe cutter para may guide yung lagaring bakal. So yun, konting liha para pantay and konting grasa para sa crown at bearing. May contact kasi between metal to metal kaya need nating grasahan. Malaking problema yan kapag nabasa at kinalawang. By the way, gumamit ako ng gap expander. Actually, mas preferable ilagay ito lalo sa mga carbon fork at huwag na huwag kayo maglalagay ng sunflower. Next is kinabit ko yung ITM flare drop bar. Sinunod ko yung Shimano 105 STI, then yung RD. In my opinion, napakaganda ng setup na to. Dahil straight 105 from STI to RD kaya smooth yung shifting. And since 11 speed si 105, wala pang existing MTB compatibility para dito. And correct me if I'm wrong, hanggang 9 speed pa lang ang compatible between road bike and MTB components. Once na tumungtong ka from 10 speed pataas, iba na ang cable pull ratio. Pwede nyo akong itama sa comment section and ilagay nyo rin yung experience and issues na na-encounter nyo sa pagmix ng RB and MTB components. Tayo naman tayo sa crank. Bakit nga ba alibyo crankset yung ginamit ko? Bakit hindi yung 105? Simple lang ang sagot dyan. Mas maiksi kasi yung spindle ng road bike crankset compared sa MTB. Hindi mag-fit yung road bike crankset sa MTB frames. Next question is, mag-fit nga ba si 9-speed alibyo crankset sa 11-speed na 105 sprocket? Ang sagot dyan ay oo. Majority ng chain rings na hindi narrow wide ay pare-pareho ng lapad. Kapa 9-speed, 8-speed o 11-speed yan, compatible. And then lastly, yung actuated hydraulic brakes. So far, Zoom X-Tech pa rin yung ginagamit natin. Dahil mas mura at maganda naman yung reviews so far. Medyo may kamahalan kasi yung STI na naka-hydraulic hose. And since budgetarian tayo, brake cable with actuated hydraulic brakes na lang. Ang maganda sa actuated, hindi mo napapalitan yung drifters mo or yung STI kung tawagin. May cable pull functionality pa rin pero naka-hydraulic yung piston. Yun nga lang, hindi ganun kalakas yung braking power compared dun sa naka-hydraulic hose. Ito na yung pinakahihintay ng lahat, yung bike build cost. Umabot rin yung budget natin ng 50,000. Para ka na rin bumili ng gravel bike na pero mas halimaw yung setup. Not bad sa bike na naka-tubeless tires, Shimano 105 at carbon fork. Check nyo na lang yung description below for more detailed budget breakdown. Yun lang mga kakogi. I hope nagustuhan nyo yung video. And kung may mga tanong pa kayo na hindi natin na-cover, lagay nyo lang sa comment section below. Pwede nyo rin ako i-message sa Facebook account ko, facebook.com/kogibike. Yun lang, salamat!